Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Ang ingay. Banana. Kabalo mo, Dulanday. Onsa. Sino Dulanday? Giidolo mo sa akong duha ka mga anak. You're my idol, my one children of our future. Tawagan na lang ko ninyo Trina. Just call me Tria. Taga Samantha Homes, Bago Galera, Davao City. From Samantha Homes, Bago, Davao City. Gusto lang na kong simpleng kinabuhi din sa Pilipinas, Dulanday. I want a simple living. But a simple mathematics you cannot language. Nag-migrate ang akong ginikanan sa nasod sa Canada. My parents is migrating to Canada Uban ang akong usa pa kaigsuon. together with my sister. My brother and sister. Either of the two will do. Miuli ang akong amahan. Aron sunduon ko diri sa Pilipinas, apan ibalibad ko. My father go back in the Philippines. My father want to get me to other places I remember. Yes, Apan wa ako misugot. but I don't like. Sa hinungdan, gusto ko magpabilin tungod kay naa si Aldrich. I don't like to go to Canada because I want to stay here in the Philippines because of my lovey-dovey. His name is Aldrich. Aldrich Upao. Aldrich Upao nagbuhat og arko. Ako lang gustong ipapaminaw kaninyo kung giunsa na ko
pagkabot si Aldrich. I want to know you, Dolanday, my ability, my lateral movements to get yes, my husband now, Aldrich nagbuhat og arko. Aban sa akong pagpamilin, dito na nagsugo ng kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the standard of my life. O ginili, ang naitabubo. What happened? Nasayod ka ba nga? Ang piti-piti na dyan ka mauli din sa Pilipinas. Des Davao para kwaong ka? Pa, ano lang kuyog na paki. Ano ba kang walay balay? Oray, walay balay. Nausa din ka, nausa ka. Pwede po ka. Anong di madyo ka ganahan mo po sa kanila? Kasi doon sa mo kinabuhi dito. Di ko dito pa, uy. Dako pa dito sweldo. Anawa ako. Hindi citizen ako pero nadawat sa po ko caregiver dito. Kisa may mabantay sa tumbalay diri pa kung mukuyog ko sa imo ha. Ano lang ko pa? Pwede man nato na ibalik dyan. O niya pagbalik nato, daghan na tagwata mabalik tagbago. Ano lang, ako na lang mukuyog diri. Ano lang kukuyogag mo? Gusto magiging mong tinuray nga rason, nga doon di maduka mo Di, kulang. ganahan ko diri pa. Diri ko dito pa, uy. Ano ba ka nga diri ba ako dito? Mga pinita, di ta gusto nga. Mga brutal ka na. Ay, ang ibang iksoon. Ko na dito. Kaya ko Masabi dito ko siya siyang pa, eh. sildo nga, ayos yun. Kaya ay niyang timtang. Siya may gusto dito pa nga. Pao gani. Oo, yan ako gusto dito. Diri na ko. Tanawa di Pilipinas, init kayo. Niya dito, dili ba na init Ikaw dito? na din siya, oy. Mag-wild ko rin. Paano ba? Nanatog ka pa. Bakit sus kasayang anak? Tanawa ko caregiver. Bisan to ng senior citizen. Usay gani. Kung ako pa'y mo Bangladesh, ako pa'y iluhan sa kong ibantayan. Teleponin lang, hindi na pwede ka. Pa. Anak, sige, kung hindi mo desisyon, hindi ka mapugos pa sa pagkakaroon. Kung gusto niyo mo buha pa sa Canada, tawagin lang ba, ha? Okay pa. Basta diri lang sa ako. Nahala, sige. Maura to, muli na lang po kung Canada karon dayo. Galing pa. Dali ko diri pa. Uy. Sa pamagko didi. Apo ba? Sagit na po kung tumatubas ka to, takiho na po ka. Born on the hungry streets, children of darkness grew up on the beat. Anything in our way, we'll just move away. I got the heart to win. You've got the eyes that say that I can. We're gonna turn this town upside down Sige. Sukol mo mga sumbisa mo, ha? Sukol, Judo? Anak. Anak. Ma, Aldrich. Aldrich, upaw, nagbuhat og arko. ano man, masumog ka na mga gulat. Ikaw ba katiguwang na sigag duwa ng plant versus zombie? Ano problema mo? Nakay bisita sa gawas, oh? Ato ninyo dito. Atuan mo di, atuan dito ka. Sige, Koy.
Luluspan na kasi tumakan ng computer mga gawas-gawas sa kwarto, mura kagawa ka na tuli. Kasi niya, 20 anyo sa kasi ang duwa kaya pala ng duwa anak. Ha? O 5 na di ay? Samang ka. Ay, gilabtin na mo. Duwar ba po na siya? Iyan mo na yung labton. Mama kung si talong ko, kaya may gawas-gawas sa kwarto. Kaduang PSP. Maglumlum na ng kwarto. Hi! Oh. Trina, nag-usap nga dali. Di, nagsuri-suri lang ko. Eh, ikaw ba? May pagkaon, nagdala na po. Pinalit ko. Pansit. Kabaluli ka nga, paborito na kong pansit. Di, sa una pa mo ko kabalo sa mga paborito. Eh, ikaw ba? Punti sa... Gipasahin ba ka sa kong slam note, ha? Ay, oo. Ay, irisat akong kuhan gibutang ako nito, bi. Hoist cross. Initial ra ba yato? Awalo mo po ko 5-6 ra ba to? Ikaw ba? Ay, musta naman ka? Okay lang. Tesa, marag natingala. Masag ko mo. Nabot pa ka rin bisita mo ka sa balay. Wala lang, laglaag lang. Anak lang siya. Nya. Nakoy kauban dito ba? Unya, Yan, hapit lang po ko diri. Nagtrabaho doon sunahan. nagtrabaho, nagpuyo. Ay, nagpuya bitaw eh. Di ay, nasuroy ka. Nasabi ko. Oo ba? Yahin naman kayo kasong trabaho ron. Ano nga naman? Sabi mo ka no? Siyempre, abroad ka di mong parents yun niya, ikaw. Mao di ay. Ay, ma, classmate ako sa, kuhan, Ano niya? elementary, Ano yung classmate mo? high school o college. Classmate man tano? Hi, te! Sabi mo kung ano classmate mo? Classmate mo doon? Oo. Mao ba? Ikay kagwapa. Oh? Ay, sige na natin. Pinagwapo po di mong anak, te, ha? Kamalo ko ano ng gwapa kong anak. Ma, kamo ba, paglalis na lang mo dabi, mag-computer na lang ko, inabunan damayon, di lagi tagwapo lagi. Stila ninyo. Gusto ko naman ka tinood man. Gusto ko tinood man na. Ikaw, tagasa man ka day. Panakan ko kayo. Para ka dahil sa kwan, dahil sa malagabot. Hindi ko pakudan. Nagbakto sa kapadol rin, nagkuwag batiis ning bayahan na eh. Sabay na ko tumakas ni camera ka dali. Sige na, magkuhan ako. Mag-computer na ako, mga istorya na. Nya, so nya kanilig. Sabi ako pero na nga huwag ganahin aning bayahan na ni. Ikaw, nagusto mo ka dali. Uli na dito sa inyo. Ay, palayasan man dayan ko. Gusto na, adili na nalayas na. O sige, kuhan, lupad. Lupad dito sa inyong balay. Kilain na ni mo, tiyo. Lain yun kay... Lain yun kung ganahanin mo. Ikaw misulong rin kong anak. Ha? Susulungan mo na akong anak. Ma, sige mo. Atotoon, may ginagawa sa kwarto? Ha? Rin, si Bata ng Rin, sukor ba na kung ano? Layas rito ka. Sige, muna Muro na. na ba juga sexy. Mic number niya mo, tiyo. Number naman ako mga yung naman sa kuha. Ano mo number sa ibong anak, tiyo, kung gusto mo. Ano mga yung naman sa kuha na? Kaya mag-text mo? Oo. Ha? Kanya text mo niya. Pagkuman, magkuikaw mo, maglaglamin mo. Kung niya mabuntis ka, problema na ako, duldoon ka. Hey, buntis ko guti. Nagkakilang na yung ka. Ha? Ano ka na sa Kanya pagkuman, mapakasal mo, niya ako ang gasto. Ma, sige na, FB na lang tika, ha? Okay, sige, mauna na Ikat na ko. pa ng dagko yung bihanan niyo. Ma, Tin, naki-number din. Mga anak ko number ni mo, tiyo. Sige, mauna lang. Kuya, huwag ko niya makunsang gwapa ka. Close ka. Close. Baby said you have to be a lover, one way or the other. Nobody wins without once getting in, so don't cry now. Don't cry now. kaya sa jeep dire eh. Uliw na kayo ko. Hoy! Yawan sa tang... Hi! Nasa naman kayo? Uy, Asa di ka padulong? pauli na. Ang ikan rin. Pauli na po niya. Mau ba? Mga anta. Labihan ta ka. Ay, gusto pa man ko. Ay, nagug-atik-atik dihapon. Ikaw ba? Sa'yo nagyapon ka sa unang style ba? Tara! Dili lang ko lain kayo. Hindi lagi ka ka. Sunod na lang, pagka na Piso, ako'y kwarta,
pag makasweldo ko, ikaw kung libre yun. Ayaw lang, laing, di mo guganahan nga ako yung ginalibre ko. Di na ko ka. Atik-atik niya. Uy, sige tama. Ako lagi mo bayad na eh. Teka, Oh, siyempre, ako na lang, kundi mo na yung gusto na eh. Steven, kundi mo tayo kung paalis, Steven. Pat, dito ko ka nila biniboy, Pat. hindi. Reason ko agad ito kay dagang kayo ko nito. Dagang kay tao. Kaning Trin, ka muna lang sabay ni Steven Trin. Ikaw man ako gusto eh. Ang siyempre. Bili ko na Steven eh. Napit na siya i-show ka ron. Siyempre. Napit na siya i-show ka ron. Ang siyempre. Dili ka sa kuha, amiga. Di ka magmahay. Sayawan na kagalang pinakwan. Sa kagalang pinaulod-ulod. Ha? Siyempre, nasa mga lain ta. Dili lagi ko. Ang siyempre. Trin, sunod na lang bitaw. Ay, kabalo, baka nga ibog ito si Benny sa mo, ha? Hey, kabalo ba ako ng mga lalaki at ikon kay na. Ikaw na. Ikaw mo sa ko libre. Kaya tos binibuy ki. Nagpinisipiat ato niya. Uy, di ko ato. Malay ni mo, kasi di malipat po gato, ha? Tumba na pong bangko sa kinan nato. Huwag hindi ko Itom na magpalipat. ba kayo tugtinti? Nagyang maklaro sulod ba? Dili na ka sa kuha, Tren. Siyempre, lingawan ka na ka. Ay, buka ni mo, Steve. Si mga siyempre, Steve. Kahit, naman, siyempre, diya, para makabuhilo ko. O siyempre, kung mudali ka mo ba sa kuha, nakakangan ako, nindot kayo mga, o sige, gusto niyo mo, gusto kang cellphone? Ha? Gusto ka katong cellphone nga, gikas Tina, tong Astra? Siyempre, answer ko kung alam lain pa. Sige, Trin, sabayan na lang. Ayaw na lang. Kami na O lang. siyempre, kung di ka mo ba sa kuha, nakasa na mabot. Sige, mauna na lang ko. Matutag mako, matutagdagan na lang to. Trin, sabayan na lang. Tiga, tara. Tara. Bart, ayo, ako na Bart. Siyempre, ako, hindi ko bitin ko ano eh. Trin. Sige, Brace. Una namin, Bart, Brace. siyempre, Bart, ayaw na, Bart. O siyempre. Midnight brings so slowly into hearts of men who need more than they get. Daylight gives us a Namatag, sugan ako eh. Wala akong diet. Bart, siyempre. Nagsulat si Steven. Uy. Sahil ako nagkanabukog siya para mainom na. Saan ako nabukog eh? Siyempre, cancel ko na, sir pa. Ha? Ikot press ko rin bukog sa pamilitsyon, may. Nakaiuyab? Wala lagi. Ano man? Kagwapo ni mo. Pulag boy. Ari, bisi magugkog. Akong kwan sa balay ramang ko niya. Wala lang, balay. Trabaho. Asin, di ko mo to, mabalay lang ka. Sa akin mo kasi mo sa una, kung biya ka, laagan pag biya ka sa una. Sa una raman to. Ano, kapoy naman eh. Ganing, kay dara na ka, para may lamilag-lag. Kapoy naman, magduka na ganing kung maglag-lag ka ng mga bar-bar. Mag-inom, magduka ko. Ay, anak niya. Mga barkada din mo. Delay ko. But, nabayanag di ko muna mula. Kabalo ka, pangita nagpanguyab ba? Ano yung parang na kay uyab ni mo? Ikaw, Day, nakayuyab, wala. Wala po. Di ba nang uyab mo to si Benny sa mga biniboy? Ay, wala ko ato, kay daghan ito gipasandig sa sakyanan, uy. Daghan yung nakita na lubos. Ay, hida. Mangita sa akong maihon, anis kilid-kilid po. Ikaw? Wala pa na sa una-una ng uyab-uyab. Sumukan maguguhan agad. Grabe po kang samukan. May manang wakay uyab, wala yung magbuot sa imo, ha? Oo. Para saan yung mga untaw, yung buot. Kasunod, kisaya akong sabay, wala yung magbuot sa kuha. Ay, manto na na ko kay Juan. Wala ka na ka, kana lang. Vlog pa magugugbaboy, good.
Sukor ba din to kung mamag di makuha ng baboy? Una sa kuha. Mula ko. Salamat kay, bye-bye. Wala, uy. Ha? Sabaan yung mga... Tapas mo na ni mga bartender eh. Ma, sorry kay ma. Kaya kaon mo kung kuma. Di ba palit ka na kong pills na simig? Huwag yung ka. Malahi na ba ito kung napalit, ma? O saan mo palit eh? Only hope. Ma. Saan mo kayo ka ha? Lagan kayo ka? Asa mo kagikan? Kaon gani. Sige na. Sabang kayo ng baboy oh? Patulog ka na. Sige ako na ipatulog. Patulog ka ng mga baboy na. May kalagan kay kang tahanan ka? Hindi magdulag. Duta. Sigua lang. Plant versus zombie. Ayo! Ayo! Oy, ngano naman ka dire? Gabiin na oh. Quarter to 12 na. Tigawas sa mga ongo. Sorry. Sorry ba na yung rasa? Ha? Uy, Imuhon mo na yung People's Park na mo balay? Ano lang di kay People's Ha? Park. Trina. Nalagi ka. At dito ka sa Piapi, laang. Nagsambay na ba ito ganyan panihapon mo? Sunod pa mga kadari. Wala lang good. Di ko lingag ko sa balay ko. Oy, babae, layas diri, layas. O sa bagay mong motibo o tuyo sa kong anak, ha? O sa'yo mo tuyo? Tubag! Tubag ko na yun. Tubag kayo magwad! Magwad ka! Relax lang darati o. Malaki! Perfume. Darati o puki ko gunit perfume nga gay. Imported na siya. Asa balikan? Tapos Canada. Baba? Sabi ko kaya na to, akin na. Napagit blouse tiyo ko ate. O, sakto. Wala kay backless, ane? Nakalaga na. Baby, kanya gusto. Mama, dawat nagdawat ito maulaw. Sabi na sa sulpin ka ba? Tibak, ano yun? Tibak na Bagay na si Muti. Alam mo na, matuhog na ko. Ay! Ikaw, balik dire. Salamat kayo ni ha. Ikaw, butan, may kang bata ka. Mga tao, kang namin, butan, day ka kayo pa. Okay ba ka ni? Amin namin ang magibit-bit nga kabit ng kulit, be. Nasilagay na sa light eh. Sabi mo gusto timpla tagwan ng juice? Ano na Ha? tikoy? Ice tea? Sabi mo gusto. Sabi lang tayo. Sige na, ay nagkaulaw. Kami, ako ganun dapat maulaw, kay kadala kang tinaghan na, bato kay pag-uod ba? Okay lang niya tayo. Sige na. Gagawin natin, huwag ka mapalitan diya mga Matulog na ko, ma. Let's dre. At tubangan ni mong bisita. Ay, pag binastos. Ba- Salamat kayo, iha ha. Okay, wala sa Iha na pag- yung tawag mo, iha na ha. Magmama na lang pag ni Mate. Pwede. Okay, kaya. Di pa, katulog ko na ko. Dili pa, sa blobe. Langayin ba kayo kumato mga 12 ma, usay 1. Tawag naman o. Wala pa, okay pa, hindi. Pag ikaw giduka. Muli para ba ka sa inyo ha? Kadlaw na, layo na ba ito inyo ha? Okay lang, ito di ako nimo po, di ba? Ha? Ito di ako, hindi ka tulong ako nga lubak na mong area. Layo kayo eh. Sa unang ito, naku. Ba, Isa? panguyag na. Isa na ako pumayaban na. Dili ko na maguyab-uyab lagi. Ay, sini ka na uyab-uyab. Dapat mag-uyab-uyab ka. Eh, para masubahan na yung bukton diha. Ma, di pa sabot ka 25 na ko. Kinahanglan ako maguyab-uyab. Sir, maunda kanina. Sige, tanawa ng furniture diha sa mga computer. Ay, mama, nisubot Pili ng na. mga furniture.
Uyab na lagi. Ma, paulihan na ni si Trina mo. Sa kaya, dire na siya matulog. Dire ka tulog iha, ha? Kay Oh, okay. Sige, ma. Asa man kumiga, Diyan ma? sa kwarto. Ay, sige, ma. Gusto kay anak, ma. Pasensya na kaniyang kwarto. Kay wala na nagkuhan. Kasagingan, dagang kay kunas, gipang bitay. Mga Lagi. Ah, sige, Dahil ilam mo? Diri sa kwarto no, dahil ako sa sala tulog. Kasala, di ka pili sa sala. Kaya tulog dire. Maba, Ha? Maabot ako mga amiga ron. Dire na sa mga tulog. maba, patulugan dira sa kwan ma. Sige na, iha, plastar naman dito ka. Alaguta ba daan eh. Tay, sige, tay. Dire sa ngiti. Mga Sige, tingnan sige, ngiti. good luck, ha? Oy, Andre. Sige na. Para Ma. magkakuan mo ka. Para masulirap tanan mong mata. Di, katulog na diha, mag-computer sa ako. Sa computer. Ako na lang i-on na. Amin ang computer. Amin ang computer. Ma, ayun na. Sige, mag-Facebook ko dire. Ang sunod mo nito. Katulog na. Katulog na. Kaya ganahan man ka. Katulog na. Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh, we're gonna rock down to electric. Ma, namisulti ni... O sa may mong Di na si sulti. mama. Masama ka na. Uyab na mi ma. Automatic. Pagpakasal na tayo mo. So, may dugaya na to. Ano? Te, ay, ma. Nako. Sa maniha. Nako yung mga dala diri o tanawa, mga imported lotion, mga sabon. Di ka, Aldrit, ha? Aldrit sa nawa, oh. Ang galante kayo ng bata. Iha. Salamat ko kayo ni mo. Ma, magbinyo mi, asa man mi mo puyo. Di ko gusto mo puyo rin itong balay. Problema na ninyo. Kay kwartahan man eh. Pangita mong balay. Nakay balay di. Ikaw ba, mag-atik-atik pa ka di. Nakay balay di sarili o sa Samantha. Ayun eh, okay lang kayo. Amin na mga pangumot eh. Ma, hindi ba lagi ko gusto ma? Uyab lang sa... Di rin pwede uyab lang sa... Basta kay mag-menu mo, ha? Mag-menu mo. Sa lahat ko kinindutan ng imong Mularga perfume mo mo. po ng-Canada. Oh, di okay kayo. Muban ko. Muban na dito. Sa man di ay. Lang ibilin ko ninyo dire. Ma, dilagi mo. Mutan ng imong Victoria's Secreto eh. Amin. Ma, ba? Kailangan di kay ko ni mo ba? Kailangan di kay ko ni mong bataa ka. Sa di ko ganahan ni mo. Karon ganahan ako. Ma. Oh, Ah? ikaw ba? Mo gini-ibray ba mo inahan ba? Sige na. Ay, ano, good na. Ikaw ba? Sumunta ka mama ni mo na maama. Sa man na address? Ay, ayaw ko pala hutang, ha? Sige na, ambak na tayo na. I dream about you all the time. In my mind, a celebration, the sweetest of sensations. Nagdayon yun sa akong long time crush na si Aldrich. First girlfriend ko niya. Samtang siya, ikatulo. Ako yung pamugog pulis sa una o kanang taga Manila pa nga pakyas. Pero malinaw na may nagpuyo ka o ba na mundo ka mga anak. Huwag nanay rason para mabalik akong ginikanan din sa Pilipinas. Kinakakita na gid sila og apo. Finally. Huwag lipay kaya nga akong parents. Ano pabilin sa abroad mo na lang ang akong mangod. Apadalaga lang gihapon. Wala gid imposible kung kamo gid ay. Dolanday, thank you guys sa time. And to all the listeners. Hantod sunod higayon na usap. Kini niyong suwat magtatampo. Trina. It's not the flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need, but I have you here beside